so dito tayo sa early contributors sino yung mga uh, nag contribute sa criminal investigation ito si Eugene Van Cus Biduk uh, a former convict who became the head of SURET which was recognized at the time as France's premier detective agency So he is credited for his effective use of criminals to catch criminals. So, itong si Eugene Biduque o Bidukwa, uh, siya yung nag-state na it takes a thief to catch a thief. So ito yung contribution niya. So nagamit din ito ngayon sa intelligence which is part of the criminal investigation. So to gather information, simply Uh, may kasabihan tayo, hindi mo makukuha ang magnanakaw pag hindi mo uh, ginagamit ang kanyang kapwa magnanakaw. So, ito yung contribution niya ni Eugene Viduk. It takes a thief to catch a thief. So, magamit siya ng criminals para makatch yung ibang criminals. So, ito yung ginagamit din ng principles ng intelligence ngayon intelligence operation. Then, si Kan is the, si Henry and John Fielding. Si Henry Fielding, di ba? Was a traveling magistrate of England. We established the world's first uniform police force in Bow Street. Di ba? Also known as runners. So, siya yung nag-contribute ng mga Bow Street runners. Or thief takers di conduct patrol and respond to reported incidents. So ito yung development ng patrolling noon. So mga bough street trainers. Also, when this personality when Henry died was uh, replaced by his brother, kanis uh, itong si John Fielding. So for your information si John Fielding is blind or uh, hindi makakita or bulag So siya yung uh, nag-continue sa legacy ng kanyang brother na si Henry Fielding So siya yung naging head ng Bow Street Runners noon So itong Bow Street Runner ito yung uh, naging model para magawa ni Sir Robert Peel siyempre uh, alam naman natin sino yung si Sir Robert Peel uh, siya yung mad, uh, father of modern policing di ba so dito niya kinuha ang kanyang London Metropolitan Police na principles sa Bow Street Runners di diba? So, other terms of Wall Street Runners is thief Tickish. Oh. Kumukuha sila ng magnanakaw. Sila yung uh, direktang uh, humuhuli talaga sa nang magnanakaw noon. So, ito yung contribution niya sa investigation. Then, <coughs> itong si Edmond Locard, sino tong si Edmond Locard. French criminologist established the world's first crime laboratory in Lyon, France. Tong si Edmond Locard. Expanded Dr. Gross. di oh, diba si Hans Gross? Ah, uh, the father of criminology, oh, 'di ba? May theory si Dr. Gross na uh, stating that when the two objects come into contact with another uh, with one another, they leave traces of each other behind, 'di ba? there is always something left behind at the crime scene so siya yung gumawa nitong principles na pag may crime or may contact between two person or object ba sa crime scene siyempre, may uh, may mga evidence talaga or mga items na may iwan when they are contacting each other di ba when there is contact between two objects or uh, a person or to another person. So, may principle si Dr. Gross na kinuha ni Edmund Lucard na may maiwan talaga na trace. Diba? So, Edmund Lucard uh, gumawa din siya ng Lucard's Exchange Principle. So, ito si Edmund Lucard which uh, modern forensic uh, organization owes its theoretical foundation. So, dito kinuha ng mga uh, forensic organizations itong theory na to. Di ba? Itong local exchange principles. Dito naman tayo kay Sir Llewellyn William Acherley. He was a chief constable of East riding user. He pioneered the recording of modus operandi. So, siya yung nagpioneer sa pag-record ng modus operandi files as investigative aids, di ba? That can be used to identify criminals or criminal syndicates, di ba? By uh, by identifying the manner of commission, di ba? so malalaman nila ito sa modus operandi, the time of the crime, anong crime, ginagawa, ah, anong anong time ginagawa ang crime, so ito yung modus operandi. Dito naman tayo kay Thomas Branch. he discovered that modus operandi do not remain the same and it changes as the career. Uh, prediction of the criminal changes, di ba? So after na introduce ni Llewelyn actually, yung sinabi ko kanina, itong modus operandi to identify uh, for the identification of crime uh, criminals um the manner of committing a crime. So ito naman si Thomas Bynes, itong personality nito, he it discovered that modus operandi, meaning na evolve siya do not remain the same and it changes as the career progression of the criminal changes. So ang yung ipahiwatig dito is that uh, hindi nag remain ang um, manner of committing a crime ng mga criminals sa ganyan lamang ng mga action or mga activity. Sinabi niya na it changes when the career progression of criminal changes. So meaning, if marami na sila ng pira, yung mga criminal, marami ng pira, or uh, nag-advance na sila through technologies, so nag-change din yung modus operandi. So ito si Thomas Bryans. So he instituted the Bulmeri Morning Street Parade. A practice we're captured criminals, so yung mga na ng criminal, are paraded in front of the police force. So, siya yung pinakaunang uh, naka-initiate nito. Parang trial by publicity. So, yung mga criminals, pag nahuli, uh, nagpaparade sila sa labas. So, ito yung na-contribute ni Thomas Bynes. So, ginawa niya itong street parade. And in order that, uh, ma-identify na ng mga law enforcement agencies nung una na itong mga taong ito sila yung nagkukomit ng ganitong modus operandi so ito naman tayo kang Alphonse Bertillon punta, kay, uh, punta tayo kay Al Alphonse Bertillon so sino itong si Alphonse Bertillon itong si Uh, Alphonse Béthelion, siya yung father of personal identification. So, who framed anthropometry, the individual, uh, the individual decision of person based on body measurements. So, ito yung, uh, siya yung <coughs> nag-contribute or ang contribution niya nito is yung anthropometry or yung 11k points wherein ang body measurements ng isang tao is used for identification. So, ma-identify daw yung body measurements, uh, yung criminal through body measurements. So, so hindi lamang criminal, so yung yung tao mismo. For example, may kwan dyan, may patay. At, uh, nagawa na nila ng body measurements or anthropometry So, ma-identify din daw ang tao uh, through the 11K points of body measurements. So, ma-identify yung identity, personal identity ng tao. The supplemented the practice of descriptive words accompanying a sketch in order to identify criminals. Also known as the portrait pali. Diba? So, by identify ang criminals through a sketch known as portrait party. So, itong word na portrait party is comes from the word uh, word picture, meaning talking pictures. So, through portrait party, makikita mo directly kung sino yung taong yun. So, ito yun ang methods ni Alphonse Bertillon kahit siya pa yung tinawag na father of personal identification uh, noong lumabas yung William Anwis case alam nyo ba yon yung William Anwis case so itong case na ito ito yung uh, contributing case or nagcontribute na case na manulify or uh, hindi matanggap ang Chori or Anthropometry ni Alphonse Bertillon kasi itong si Will and William West uh, magkapareyong magkapareyo yung mukha nila yung body measurements magkapareyong magkapareyo so dito na nilify yung Alphonse Bertillon or Anthropometry na identification of of a person so nanilify yung personal identification through anthropometry then lumabas yung fingerprints, so dito ang fingerprints is one of the most uh, important in criminal detection and investigation or criminalistics di ba? yung fingerprints to identify uh, a person. dito tayo kang Jonathan Wild, conceive a business of recovering stolen properties for a fee. England in the 17th century. Detective, 'di ba? Arguably the world's first private detective. So, ito yung contribution niya. The first private detective ni Jonathan Wilde. So, dito nag-create yung bounty system, 'di ba? Papatungan ang ulo ng isang kriminal uh, kapalit ng monetary funds or reward. So, ito 'yon. Alan Pinkerton. Sino tong si Alan Pinkerton? He was a pioneer in non-government policing and private detective works in the U.S. So, sa U.S., siya yung pioneer ng private detective works. So, ito yun. Came to know as Private Eye. Among the famous cases, solved involved Harry Sundance Kid. So, ito yung mga famous or famous case na na sold ni Alan Pinkerton. So, August Vollmer sino itong si August He Served as an army sergeant in the Philippines during the Spanish-American. So, nandito siya sa atin sa Pilipinas. Then, and become army policeman who oversaw the integration of former Gaudi civil into the new insular consulary. So, After the Guardia Civil, ginawa niyang insular constabulary. So, ex his experience in the Philippines convinced him of the need to professionalize policing. So, dito na nag-involve. So, ito yung contribution niya. To, prof uh, to professionalize policing and shield it from politics. di ba? He reluctantly accepted the position of marshal of Berkeley, California, when a Post was commissioned in order to respond to a train derailing incident and it was then that his innovative approach to policing began to recognize. So, ito na na-recognize yung innovative approach ng policing ni August Vollmer. Next is itong si Edgar Hoover. Director of the Federal Bureau of Investigation. So, director siya sa FBI. His efforts to centralize information on in fugitives' criminal activity, organized crime, fingerprints, etc. lead to the further development of criminal investigation. So, ito yung contribution niya. So, gumawa siya ng centralized information. So, dito na na, na i-evolve yung uh, mga centralized information na uh, nakuha ng mga law enforcement officer or investigator. So, na-organize na yung mga uh, identification of different crimes dito. So, last but not the least is si Dr. Hans Gross. So, early contributors din ditong si Dr. Hans Gross, the father of the criminalistics he published a book entitled Modern Criminal Investigation so siya yung nagpublish nito siya rin yung nagsabi na uh, criminal investigation is 95% perspiration three uh, 3% three uh, patient inspiration din to uh, push luck so siya yung nagsabi nito si Hans Gross